Ayan, nabudol-budol ata kami doon. Hello mga best! Welcome back sa aking channel. It's me again, Kar. Super shy ako and excited para sa video na to. Nakita nyo naman yung title. Yes, napagbigyan na tayo ni Mayor. Hindi ko makontain. Anyway, so ito na siya. Tada! Ito ang Sony A5100. Ayan, pero hindi ito talaga yung gusto kong camera. Alam nyo ba, pang-apat pa lang ata na video, gusto ko na makabili ng camera. So ayun, sabi ni Mayor, pag naka 10 videos na daw ako, ito na, magte 10 videos na. Sabi niya, pag marami na daw subscriber, kamusta naman? Ayun, so nagtingin-tingin naman na ako ng camera. Ang una ko nakita, yung Sony DSC WX500. Siya kasi yung pinakamurang camera para sa mga beginners na vlogger. Hindi siya nalalagyan ng external mic. So, okay, X na siya. Nakita ko yung kay Andres na ginagamit. So, yun yung Canon G7X Mark II. Bes, ang mahal. So, ako sabi ko, hala, ang mahal. Sige, saka na lang bibili. Nalaman ko, hindi rin pala siya nalalagyan ng external mic. So, bakit pa, diba? Kung nagkataon, meron na naman akong Unclothes made me buy it. So, isang beses, napapunta kami, ang haba ng chika ko. Isang beses, napapunta kami sa mall. And then, may itong si kuya, pinakita yan, Canon shop yun eh. So, yung M10, pinakita niya. Canon EOS M100. Maganda siya. Sabi ko, hala, gusto ko na to. Kasi, mura lang siya. Kung halimbawa, yung G7X nasa 25,000, kunwari lang yun, nasa mga bandang 13,000 lang. So, ang laki ng mura, diba? Sabi ko, hala, ito na, gusto ko na siya. So, ayun, hindi ko nadala si Mayor sa pakiusap. So, ayan, nag-intay pa ulit tayo. Sinerge ko muna siya in base, luma na pala siya, 2015. So, yung sumunod niya, 2017, yung Canon M100. So, mas maganda na. Kasi yung M10, parang 18 megapixel, yung M100, 24 na. So, doon na sa 24, although mas mahal siya. So, go! Okay, yan na. Ito na, bibili na kami ng camera. Go! Bells na kami sa mall. Sabi ko, yun na talaga yung nakaset sa sarili ko. M100 talaga yung bibiling ko. White, best, white, ang ganda. Ayan, nabudol-budol ata kami doon. Kasi, sabi ko, dito muna tayo pumunta sa kabila. Tingin-tingin lang muna doon. Di tingin-tingin. Pagdating doon, yung si kuyang sales guy, ewan ko, basta ganun. Sabi niya, ito, tingnan niyo to, itong Sony, bla bla bla. Sabi ko, hala, hindi naman ito yung gusto ko. Tapos, ayan, hindi paliwanag siya, ganyan. Tapos, halos pareho lang kasi siya ng specs nung M100. Pero ito kasi, nung 2014 pa siya inilabas. Pero hindi ko pa na-search yun kasi wala akong kaalam-alam. Kasi nakaplano nga ako dun sa M100. Ayun. So, ayan na, di pareho lang. Pero mas mura, bes. Although, hindi naman ganun kalaki yung difference. Pero, mas mura siya ng ilang libo. Ganyan. Eh di, sabi ko, okay, sige, go, push na to. Half-hearted ako, so parang, hala, ito ba yung gusto ko? Ito ba? Anyway, so, masaya naman ako na may camera na, kasi nga naman, mas mura din, pareho lang ng quality, so, saan nung pipiliin ko, diba? Ito na, ang dami kong daldal. I-unbox na natin siya. Anyway, hindi ko talaga in-unbox. Hindi ko pa talaga siya kinulikot. Hindi ko pa siya na-explore kasi gusto kong i-share sa inyo ang unang sulyap sa kamerang to. Ayan. Ay, wait. Papakita ko pala muna sa inyo. Ay! May kasama na siyang free na bag. Although, ito ay generic na bag lang naman. Pero, okay na rin kaysa bumili ako ng bag kasi wala siyang kasamang bag eh. Parang lunchbox lang. Ayan. May compartments na movable. Ayan, natatanggal. At may strap. Yes. So, pag dadalhin ko siya, pag alis-alis, madali na. Kasi may lagayan na siya. Then, bumili na din ako ng SD card. Wala kasi siyang freebie kundi itong bag lang. So, ito na ang main event. Ay! Saktong-sakto sa aking ika-12 video. So, 3 months na akong nag-vlog, mga bes. Ayaw pa magpabukas. Ayaw.
manual, I think. At marami pang manual ulit. At isa pang manual. Ito na, buksan na natin siya. Tada! So, anong meron sa loob? Ito, I think para sa charger. Oo, malamang, Kar. Ayan, may kasama na din siyang strap. Ang dami namang cordon. Charger ulit? Ano ba ito? And then, ano to? Buksan natin. Ano to? Hindi ko alam, bes. Ano to? Mamaya explore ko. Ayan. Kung ano man siya. Kasi ngayon ko palang tinitingnan talaga yung laman eh. And then, isa pa ulit cordon. Para saan ba tong mga to? Ang dami. At isa pa ulit cordon. Sobrang dami, bes. At ito na yung battery niya. Tada! At ito na! Tada! Ay, naku, bes! Yung! Tama, dumulas. Ito na siya! Tada! Magaan naman siya, bes, talaga. Although wala pang, battery. Sana meron siyang, factory charge. Factory charge ba yung tawag? Hindi ko alam. Ayan, nasa ilalim yung suksukan ng battery. May lock. Tada! And, ayan siya. Dito nilalagay yung strap. Fruit of labor, best. Ayan, meron siyang cover. And, ito yung controls niya. Nabili ko na ito bago ako nagbasa at nanood ng videos ng review. Okay naman siya. Ang kinatatakot ko lang, nag-overheat daw, bes. Paano na? Anyway, bahala na si Batman. Yun yung isa sa con niya eh. Nag-overheat. Gano'n kayang overheat ito? Buksan natin. Tatry ko na. Ang ayoko lang kasi yung maraming pinipindot eh. Wala, hindi naman ako techie, bes. Naka-on na siya. Ano ba? And meron siyang screen. Napapalitan din yung kanyang lenses. And yan. Buksan natin siya. Naka-on naman. Wala kaya itong charge? Wala atang charge. Wait, charge ko saglit and then balik ako. A few moments later. Ayan mga best, na-charge ko na siya. Mga 10 minutes na din na nakalipas. At ayun, charger pala yung square na yun kanina. At ayan, ganyan siya kinakabit. Matagal-tagal din. Buksan na natin siya. Andito yung charger niya. Ito pala yung charger. May HDMI na lagayan. And then, dito yung lagayan ng memory card. Yun lang. So, 24 megapixel siya. At may Wi-Fi, built-in Wi-Fi. At ano pa nga ba? NFC. So, sakto. Kasi itong phone ko, hinahanap ko pa. Ito palang ginagamit ko. Sony din. So, pag pinag-touch ko sila, magko-connect na sila. So, madali ako makakapag-transfer ng videos. Pero sana hindi naman siya mag-overheat. Buksan na natin siya. Ayan! Nagbukas na, hindi siya touchscreen base. Ayan na. Tada! Ayan, nakikita nyo ang aking setup. So, susubukan ko siya ngayon and i-add ko sa clip ng video na to, yung kuha dito sa camera. No memory card. Bubuksan ko lang yung memory card. Wait. Insert ko na siya dito. Paano ba? Ganito ata. Ayan. Ayan, nag-insert naman. Ayaw kumuha ng picture. Anong problema mo, bes? One eternity later. Ayan mga bes, nag-charge lang ulit kasi ayaw niyang gumana. Sinarge ko pa siya ng ilang oras, mga 15 minutes pa. So ngayon, nag-on na ulit siya. So ayan. Mag-insert ako ng photo kung anong itsura niya. Bes, naka-timer pa. Anyway, so paglipat para sa video, ito, pinipindot, movie. Yung mga bes, ayan ang linaw, God. Makikita na yung pores ko, char. Ayan, kitang-kita na siya. Ayan, mga bes, papakita ko sa inyo. Tada! Ay.
Ang ganda, di ba? Okay naman siya. Sana hindi lang talaga siya mag-overheat agad. So, ingatan ko na lang siya. Ayan. Ayan, natutuwa naman ako. Ang ganda niya. Anyway, mga best. Stop na nga to. Okay. Ayun, dapat yung movie din ang pipindutin pag stop ng record. So, i-charge ko na muna siya. And, ayan. Super excited pa rin ako. Anyway, ayan. Thank you sa inyong lahat. Thank you sa mga subscribers, sa mga nanonood. Dahil sa inyo, thank you. Thank you, Mayor. Thank you sa inyo. Yan lang masasabi ko. Thank you, Lord din. And that's it for this video. Please like this video and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye! Saan ako titingin? Stop na nga to. Stop na ba yun? Nagre-record pa. Kaloka. Paano? Paano mag-stop ng record?